Maliit lang kasi ito eh. Pwede na yan. Kaysa wala. Okay na po ito. Kaysa mawala pa. Wala po yung malaki ito na lang siya maputi. Ate, good afternoon. So new day, new vlog. Ayan, at makikipag-sapalaraman tayo sa ating paniniksay. Tanghaling bali hapon na po, 1 PM. Yan, ang dami po nakalutang, oh, lilit lang. Dito tayo sa tapat ng bahay na lang mamumutok kasi dito di tayo lalayo, mayroon naman dito. So dito lang muna tayo mananarget ng isda. Ito naman po yung ating, ito naman tayo manghuli. So ayan, nakalad tayo dito sa gilid-gilid para makakita po tayo ng target. So sana pagbigyan ulit tayo ni Lord kamukha nung kahapon doon sa kabila. Doon sa kabila tayong side. Kaso ngayon may hangin-hangin pa eh. Hindi natin alam kung meron dito. Dahil mahangin, no? So antabay muna tayo. Pagka meron, okay. Wala eh, hindi natin sure. Pero sana kumampante po yung makahuli tayo ng kahit papaano, makahuli tayo pang ulam. Hanap muna tayo. Mahangin kasi. Ganda sana kumampante yung panahon. Ang dami po, oh. Kaso maliliit. Mga similyang lang, rojo. Hindi po makita ng camera dahil nakasalamin tayo eh. Ang dami, oh. Maliit. Ayan na, sa gilid, oh. Silipin nga natin. Makamalaki. Ito nga natin ang timbag kasi dalawang inumin po dala ko. Mahirap na. Ay, meron. Madali natin. Malaki sana. Huli. Dali siya, oh. Kaso sumabit. Dali agad. Wala na pong galaw-galaw. Akala ko di tinamaan. Puruhan ko pala agad. Ano? Ang problema, sumabit. Patay tayo kan. Lagot.
Papain naman natin to. Yun lang, sana wag malalim. Puruhan ko agad ah. Yun, buti lang hindi na nagpalusong. Thank you Lord. Buti na, nandito lang tayo sa gilid. Po, mayroong blessing agad tayo sa unang silip. Rohman nasa 3/4 na po. Okay, bigyan naman na tayo. May namataan agad tayo dito sa may dadaanan natin. Tuloy lang. Blessing. Sugasol tayo. Sana ako sana po yung timbo eh. Dami. Kaso hindi na natin kinukuha yan. Ngayon hindi na po natin maharap. Dati pinagkakakitaan po natin yan. So sa ngayon hindi na po natin kayang isabay pa po yan. Meron pa nga po tayo dun sa bahay na panggawa. Pero pang sarili lang po. Yung mga nakaraang kuha ko pa. Ginagamit ko na lang po sa bahay. Hindi na po natin kaya pagsabayan sa mga gumagawa at pambenta kasi busy na po tayo. Pati nga Paniniksay medyo naglalaylo tayo dahil nga marami na tayong gawain. Kakabila ulit tayo. Mukhang maganda naman ulit dun, oh. Walang hangin. Mukhang dito mahirap. So check pa rin natin. Hinanayin na ano.
kasi laki lang. Nakalaki sana. Malaki ito. Wala. Takot. Balik lang kasi ito eh. Pwede na yan. Kaysa wala. Okay na po ito. Kaysa mawala pa. Mawala po yung malaki. Ito na lang. Kaysa mawala pa. Ano naman po siya. Kalahati naman. Kalahating kilo naman. Ano ko lang kanina eh. 3/4 kanina eh. Nakita ako. Dasog-dasog lang po tayo ulit. Ganito lang po yung style dito sa pagpaniniksay dito sa pagka ganito yung habol mo. Kasi kahit gano'ng karami po yan, basta nakaputukan na, wala na yan. Asog na naman po yan. Kaya ganyan lang po ang gagawin na ginagawa natin. Paasog-asog lang. Dito. Napunta tayo dito sa may malinis na to. May mga kalabaw dito. Dami. Dungawa natin may kalabaw na nakalablob sa tubig. Mahangin! Ay si Utol Glenn nandun sa kabila sila. Next siya. Sinubukan niya rin kasi kahapon naswerte natin napakarami. So sumubok sana siya ngayon kaso mahangin naman. Kakadalawa pa lang ako siya. May huli na rin siya. Nakita ko bibit eh. Sama niya yung anak niya. Balik tayo dun sa una nating pinuntahan. Marami maano kasi hangin eh. Baka tumila pa. Patila pa tayo hanggang mamaya. Tago-tago muna tayo sa mga puno. Dami po. Pagkita po. Napakarami oh. Yung nga lang maliliit. Yung malalaki po nakakalubog. Nawala yung malalaki. Mahangin kasi. Mahalon. Si Kuya Glenn nandiyan na. Tumuhid na rin. Uwi kayo. Dalawa lang. Ikaw ba? Uwi na kami, nagtingin-tingin kami doon sa medyo tahimik na sulok. Doon nga may ano yung makapal nga doon kahapon. Kumakain dyan, sinirap. Kaya nakaswerte ka pa. Dalawang roho nga lang. Maraming roho. Ang problema nung humangin na wala. Tsaka ano, isang putukan lang. Kadalang ng mais oh. Dalang. Ayan na po. Wala. Next vlog ulit mga kadiskarte.